Patay ang isang 50 anyos na motorista na kinilalang si alias Roman, may asawa at residente ng Barangay Baskaran, Daraga, Albay, matapos na mabangga ng isang SUV sa Purok 3, Barangay Mariawa, Legazpi City, alas 7:25 kagabi. Batay sa investigasyon ng Legazpi City Police, mahinatid lamang ang biktima sa Barangay Mariawa. Habang nakaparada sa gilid ng kalsada, aksidente itong nabangga ng SUV. Naisugod pa ang biktima sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, subalit nasawirin. Aminado naman umano ang suspect na nakatulog siya sa biyahe. Ibig sabihin, nung nakatulog siya na nabawi niya yung manibela pakanan, kung saan nandun yung ating nakaparadang motorsiklo na nandun, nakasakay doon yung 50 years old natin. So eventually, nung mangyari yun, nabangga niya, yun nga, at nadamay pa ang isang motorsiklo na nakaparada rin sa naturang lugar. Samantala, patay din ang isang 22 anyos na motorista na kinilalang si alias Raymond matapos na mag-counterflow at masalpok ng isang SUV sa Old Albay District, Legazpi City kaninang madaling araw. Lumalabas sa investigasyon na bukod sa biktima, lula na rin ito ang dalawa nitong kaibigan na pawang galing sa gimikan at langgo sa alak. Naisugod pa sila sa hospital, ngunit hindi na swinerte pang mabuhay si Raymond. Matinding impact, tumilapon yung ating mga sakay ng motorsiklo. At ito nga po ay nirespondihan ng ating mga pulis dyan sa PCP2 at nai-report naman sa ating 911 para makapagdala ng kanilang ambulansya at madala yung ating mga biktima sa BRTTH. Yun, nadala yung tatlo natin mga biktima sa BRTTH, itong Bicol Regional Hospital Medical Center natin. Kaya lang, nung makalipas din ng ilang oras, ay namatay din yung driver mismo itong motorsiklo. Samantalang yung dalawa niyang backride ay patuloy pang ginagamat sa mga oras na ito. Kaugnay nito, muling nananawagan ng PNP sa mga motorista na iwasan ang pagbiyahe na nasa impluwensya ng alak at siguraduhin ring nasa kondisyon ang katawan bago bumiyahe para iwas aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.